Para mga tito at tita na lang ang nakaka-relate doon. Pero ang SMP ay samahan ng malalamig ang Pasko. Yun yun. Shoutout sa iyo at tumingin ka sa akin kasi ako talaga napapansin ko parang ginagawa mong tradisyon na taon-taon na lang ikaw ay mag-isa. Di ba? Taon-taon na lang pagka lamig-lamig ng love life mo, taon-taon na lang jowang-jowa ka. Kaya kung giniginaw ka dahil malamig ang love life mo, gusto ko lang sabihin, deserve mo yan. Mahal. Andito na naman ako ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to mahal si DJ Kim Chino. At mga kasama mo ko, 69 tayo, 6 to 9 p.m. Talaga nga naman kapag 69 or 6 to 9 p.m. Tuwan-tuwa kayo at gusto ko rin shout out ang nag-Christmas party kahapon. Ang The Wholesome Table na tuwang-tuwa sa 69. Hindi, tuwan-tuwa kasi 6 to 9 p.m. ang time slot ni Kim Chino. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa pag-iimbita sa akin. Oo, sana next year ulit Hindi, pero mahal, mabalik tayo. Minsan kasi ganyan ka, 'di ba? Panay self-pity, panay reklamo, walang nagkakagusto, pagkalamig-lamig ng love life, ang boring, pero wala ka naman kasing ginagawa, 'di ba? Hindi ka naman tumutulong sa love life mo para talagang mag-succeed. Ang dami mong reklamo, hindi ka naman kumikilos, hindi naman lahat ng bagay isusubo sa'yo, 'di ba? Kaya mahal, hanap-hanap ka rin yung taong susubo sa'yo. Yung taong magsusubo sa'yo ng tamang pagmamahal. Yun yung ibig ko sabihin. Huwag ka mag-alala tonight sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 diskarte para magka-jowa ka ngayong Pasko. Habulin natin. Habulin natin kahit 22 days na lang Pasko na. Sige, subukan natin. Una, eto na, makinig ka na mahal. Kung gusto mong magka-jowa ngayong Pasko, lumabas ka ng bahay. Di ba? Hindi yung jowa magdo-door to door sa kondo o sa bahay mo. Mahal, make yourself available and at the same time, have an effort. Umattend ka ng Christmas party sa barkada. Gathering, simbang gabi. Diba? Yung simbang gabi na yan, malay mo yung kasabay mong bumili ng bibingka o kaya puto bumbong ay makatuluyan mo. Malay ba natin kung siya yung nagbebenta pala ng puto bumbong? Pwede, di ba? Pwede, di ba? Yung mga ganong bagay. So, please make sure, mahal, lalo na't jowang-jowa ka, na mag-effort ka rin. Hindi yung puro ka Netflix, puro ka nood ng K-drama, puro ka scroll. Lagi kang puyat, wala ka namang ka-late night talks. Diba? So, kung gusto mo talaga magka-jowa, tulungan mo ang sarili mo at tulungan mo rin syempre yung destiny. Hindi yung puro ka, destiny will come. Hindi! Tutulungan mo yung sarili mo. Lumandi ka. Lumandi ka at talaga nga namang humayo ka. Di ba? Yun yung mga bagay na pwede mong gawin. Pwede pa, ito pa. Pwede ka rin tumutok sa 90.7 Love Radio, 'di ba? Kasi yung isang DJ doon ay single, ang pangalan nun Kim Chino. Malay mo siya ay makatuluyan mo bago magpasko. Tapos mahal, kapag nahuli ka rin namin nakatutok, instant 1,500 pesos worth of Noche Buena ka. Diba? Kapag nakatutok ka sa 90.7 Love Radio Manila, katulad ni Aifa Abdul, ay talaga nga naman sinasabi ko sa iyo, kanina si Konyo Bicolano ay nahuli si Aifa Abdul na nakakuha or nakatutok sa 90.7 Love Radio. Tingnan nyo, pakinggan nyo to Ito na ang ating certified Gabisyo!
Mga kabisyo, ngayong Pasko, live na live ako dito sa Karuhatan sa may Valenzuela na kung saan talagang naghahanap-hanap ako dito ng mga super legit and all na kabisyo natin dahil ngayong holiday, ngayong Pasko ay mamimigay tayo ng 1,500 pesos na Noche Buena. At since holiday season ngayon, eto na, may nakita ako. What's your name, kabisyo? Aifa po. Ikaw ba? Madalas ka bang nakikinig ng Love Radio? Yes po. Oh, kumbaga parang pwede mo nang sabihin kailangan pa bang i-memorize yan, 'di ba? Oh, yes po. Oh, 'di ba? Pero since nakikinig ka ng Love Radio Manila, sino yung mga napapakinggan mong DJ sa amin? Si ano po, Rocky Chera po. Ay, gusto ko yan, Rocky Tera. Yung mga kwento niya, no? Oh, yes po. Minsan nakakagigil din yung caller nila, no? Totoo, yes. Aifa, medyo pang international kasi yung pangalan nito. Pero Ate Aifa, eto bibigyan kita ng 1,500 pesos na worth na Noche Buena para ngayong holiday season. Totoo, yay! Excited. Maraming salamat and happy holidays. Yes po, thank you po. Maraming salamat mga kabisyo. Live na live dito sa Karuhatan. Konyo Bicolano, your Oragong Broski like super legit and all. Oh, di ba? Naku, pagkakarinig nyo si Aifa ay nanalo ng 1,500 pesos. Maraming salamat Konyo Bicolano at syempre ang Love Radio team. Muli-muli kapag ikaw ay nahuli namin na nakatutok, definitely bibigyan ka namin ng Noche Buena package, hindi 500, huwag ka mag-alala. Ang 500 walang pupulutin yan, hindi ka mabubusog sa 90.7 Love Radio Manila. 1,500 pesos worth of Noche Buena ang pinamimigay, hindi ka namin titipirin. Diba? Kaya ikaw or yung misis mo, kayong mga driver dyan na nakikinig din, no, diba? Pwede nyong sabihin yung mga misis nyo na talaga nga naman tumutok sa amin para naman meron kayong pang Noche Buena in advance. And aside from that, tuloy-tuloy pa rin ang Love Knows No Boundary namin. Iba pa yon, iba pa yung pamasko namin yun para sa mga driver. Itong 1,500 pesos na Noche Buena ay para sa mga household, tindahan o kung saan mang store yan. Basta nakatutok at nahuli namin, katulad ni Aifa Abdul, ay may Noche Buena. Ganun kami kagalante dito, mahal. Okay? But for now, mga mahal, rock-rockan music muna tayo. At syempre, si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa. But for the meantime, balik na tayo sa tugtugan at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!